Magandang tanghali sa inyo mga boss. Kitang-kita nyo naman, presko na tayo ngayon. Ngayong araw na to, kasi giso ngayon, diba giso ngayon? Kasi giso ngayon, maghanap tayo ng dagat na maliliguan. Pero syempre, iwan muna natin dito kasi yung bata namin maliit pa. 2 months pa yun. Next time lang kami, sabay. At ngayon, pupunta tayo ng dagat na hindi tayo gagastos ng malaki. Siyempre, maghahanap tayo ng libre. Let's go! Yun na. Ayan, malayo yung pupuntahan natin. Helmet muna tayo. Para safe na safe ba? Yan o, grabe ang init o. Ang init. Huwag natin kalimutan yung candy na binigay sa akin. Ayan, tanggal. Yan. Helmet na tayo. Let's go. Few moments later. Ayan na nga, pagkatapos ng ilang minuto, ilang oras, nakarating na nga ako dito sa Compostela. Pero hindi pa dito nagtatapos kasi malayo pa yung lalakbayin natin. Kitang-kita nyo naman, ang init, grabe. Sobrang sakit sa balat. Dapat safe ride tayo palagi. Dapat naka-safety yung ulo natin, di ba? O, di ba? Ibo. Baka naman, Ibo. Nandito na ako sa Danau. Sa Danau na ako mga kabos. Ayan o, Danau. Yun nasa baliktad na yung na-videohan ko. Ayan, ito yung plaza sa Danau. Malapit sa dagat. Nasa kita nyo dyan, kita na dyan yung port ng Danau, Cebu North. Ayan. In fairness talaga dito mga kabos, basta dagat ang pag-uusapan dito sa norte, hindi talaga magpapaalkansi yan. Maganda ang mga dagat dito, kikita nyo naman, clear na clear yung tubig at saka blue na blue. At teka lang, hindi pa dyan tayo maliligo dahil maliligo tayo dito sa Underbridge Resort. Ito ang tinatawag na Underbridge Resort. Ako lang gumagawa ng pangalan yan kasi kahit 1,000 lang yung pira mo, 500 lang, kasyang kasya yan dito mga boss. Kita nyo naman, baon natin, lollipop, tsaka yung mama natin nakahuli pa ng maliit na kasag, yung crab. Sabi ko kakainin lang natin yan, dadalhin natin sa bahay. At di lang yan, pa dito, malamig kasi mayroong bridge na magbibigay ng yung anino ba, yung landong ba, yung shadow. Kaya hindi na talaga akong nagpagtupik-tupik pa mga boss. Lumangoy na talaga ako dito kasi init na init pala yung biyahe ko papunta dito. Kaya may nagsabi sa akin, gusto daw niya maging vlogger. Kaya ayan, pinagbigyan ko. Inaisa-isa yan yung mga kasama namin. Yan yung kapatid kong babae, yan yung mga bunso namin. Diyan pala ako. Naka-sunblock na ako, naka-sunblock ako dyan, pero joke lang. Hindi talaga padadaig yung araw, tatagos talaga yung init, kaya ayun, naging black na ako. Hindi yan magpapoli yung namin, yung panganay namin. Sa kainan lang, walang dyan, tatapat dyan. Yan yung pangalawa namin, saka yung mga anak niya. Sinulit ko lang talaga ang pagpunta ko dito. Sa sobrang init kaya nagkaroon kami ng underwater course. O diba? May camera tayo. Salamat nga pala sa GoPro Hero 5. Baka naman. Kaya ayan yung mga kasama ko. Nag-underwater course na rin. Ayan yun. Parang scuba. Oh. Shoutout nga pala sa mga kasama ko. Ayan sa sobrang ng tubig. Makikita yung mga isda. Ayan naglanguyan yung mga isda natin. Mga bulinaw ba? Ang sarap prituhin yan. Nalagyan natin ng cornstarch. O diba, ang sulit-sulit. O yan, yan yung view ng ating Underbridge Resort. Kung gusto nyong pumunta dito, kung gusto nyong makasave, punta kayo dito. Nandito lang yan sa Carmen, Cebu North. Alright.